umaga, ngayon ay Huwebes, huling araw ng Oktubre 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Solo ng ating mga balita. Mga Democrats inilahad ang kanilang plano para sa open impeachment hearings laban kay President Donald Trump. Amerika nananawagan sa Lebanon na kaagad bumuo ng bagong gobyerno. Turkey at Russia may joint patrol sa Syria na sisimulan sa Biyernes. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Inilahad ng mga Democrats ang kanilang plano sa pagbubukas ng impeachment inquiry kay US President Donald Trump kasama ang public hearing. Kasunod ito ng kritisismo sa Republicans na ang proseso ay nagiging masyadong malihim. Tugon ng White House na kinukonsidera pa rin itong scam ang nasabing proceedings. Pinabulaan na naman ng mga Demokratiko na malihim ang ginagawa nilang proseso. Git ng mga ito ang 5 linggong closed hearing na nilahukan ng mga Republican lawmaker ay kinakailangan para sa pangangalap ng mga ebidensya bago ang public portion ng inquiry sa akusasyon na pinilit ni Trump ang Ukraine na imbestagahan ng political rival. Pinanukala ng mga Democrats ang mga batas para sa susunod na hakbang ng proseso na nagbibigay ng karapatan sa mga Republican na tawagin ang kanilang mga sariling witness at subpoena records. Pangangasiwaan ng House Intelligence Committee ang proseso ng pagsusuri sa mga ebidensya mula sa mga testimonya at dokumento at ang dalawang panig ay bibigyan ng pagkakataon na tanungin ang mga witness sa pamamagitan ng public setting. Samantala, nagpayanig sa White House ang bagong saksi sa impeachment investigation ni President Donald Trump. Ito ay dahil sa testimonya ng personal nitong nasaksihan ang mga opisyal na pinipressure umano ang Ukraine para tulungan si Trump sa politika. Nakatakdang sabihin sa House Inquiry ni National Security Council Ukraine expert Lieutenant Colonel Alexander Vindman na 2 beses niyang inireport ang hindi akmang pagsisikap ng White House para makuha ang Kiev at buksan ang pagsisiyasat para tulungan sa isyong pampolitika si Trump. Ayon kay Vindman, personal niyang pinakinggan si Trump para i-pressure si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa tawag nito sa telepono noong July 25. Isa ang testimonyang ito na sinasabing malakas na ebidensya sa mga akusasyon na inabuso ni Trump ang kanyang presidential powers at sinira ang election laws para makuha ang suporta ng Kiev sa kanyang re-election sa susunod na taon. Umaksyon naman kaagad ang mga Republican para questionin ang kredibilidad ni Vindman. Partikular dito ang kanyang katapatan dahil nagtungo si Vindman sa Amerika mula sa Soviet Union sa edad na 3 taong gulang. Sinabi ni NIU Republican lawmaker Matt Gaetz, inosente si Trump sa mga gayong paratang. Nananawagan si U.S. Secretary of State Mike Pompeo sa mga political leader ng Lebanon na kaagad bumuo ng bagong gobyerno matapos ang pagbibitiw ng punong ministro ng bansa. Sa kanyang statement, sinabi ni Pompeo na mahalaga ang bagong gobyerno para sa maayos na Lebanon na kailangan ng mga mamayan nito. Inanunsyo ni Prime Minister Saad Hariri ang kanyang resignation dahil sa mga protesta laban sa katiwalian at sectarianism. Ayon kay Pompeo, dapat nang matigil ang anumang provocative action dahil malinaw ang mensahe ng mga isinasagawang mapayapang protesta na sa nakalipas na 13 araw. Sa kaugnay na balita, nagdiwang ang mga nagpoprotesta sa Tripoli, Lebanon matapos mabitiw sa pwesto si Prime Minister Saad Hariri sa halos 2 linggong nationwide protest. Pero marami pang demand ang mga demonstrador. اليوم هاي الانتفاضة الشعبية المستمرة من 13
اليوم إنجاز كبير باستقالة الحكومة واللي هو المطلب الأول، ولكن نحن طبعا قضية الانتفاضة الشعبية ليست قضية استقالة حكومة، هي عمل من أجل بناء دولة جديدة، بناء دولة قوية وعادلة. لذلك نحن الآن ننتظر شكرا سعد الحريري انه استجاب لرغبة الشعب، وبتمنى انه الباقيين كمان ينزلوا لمطالب الشعب ويستقيلوا كمان. هذا اللي بدنا اياه، نبطل بدنا شي فساد، نبطل بدنا اياه، بدنا دولة نوثق فيها. Sa iba pa ring top story, matutuloy na ang ninanais na snap election ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson sa December 12, 2019. Sa botong 438-20 votes, inaprobahan na ito ng members of the parliament matapos ang napakahabang botohan upang malaman ang eksaktong araw kung kailan isasagawa ang eleksyon. Bababaan din ang minimum voting age mula 18 hanggang 16 years of age. Umabot ng 2 buwan ang election request na ito ni Johnson, ngunit sa huli ay pumayag na rin ang kapulungan. Sumang-ayon naman dito si Jeremy Corbyn. Anya, ito na umano ang tamang oras para sa pagbabago na matagal nang gustong makamit ng United Kingdom. Sa kaugnay na balita, kapwa nag-akusahan sina Prime Minister Boris Johnson at Opposition Leader Jeremy Corbyn na gumagamit ng delaying tactics. Nangyari ang debate bago ang botohan kung magkakaroon ng mas maagang eleksyon sa Britanya. Brexit, all they want to do is procrastinate. They don't want to deliver Brexit on October the 31st, on November the 31st, even on January the 31st, Mr. Speaker. There is only one way to restore the esteem in which our democracy is held, and to recover the respect in which Parliament should be held by the people of this country, and that is finally to offer ourselves to the judgment of the people of this country, and I commend this bill. Labour backs a general election because we want this country to be rid of this reckless and destructive Conservative government. A government that has caused more of our children to be living in poverty, more pensioners to be in poverty, and more people to be in work poverty. And I've said consistently, when no deal is off the table, we will back an election. Today, after much denial and much bluster by the Prime Minister, that deal is officially off the table. So this country can vote for the government that it deserves. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Sa aming tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, mula sa Bukidnon News Bureau, kami po ay bumabati sa pagsapit ng inyong kaarawan. Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo! Sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, Sir, mula po sa CBI, Kadiwa at Binhi,
distrito po ng Davao West ay buong kaligayahan, karangalan at pagmamalaking bumabati sa inyo ng Happy Birthday po! We love you po! Forever! We're here at the Francis Langford Promenade on Lake Mirror, a historic site in Lakeland, Florida, the largest metropolitan city between Tampa and Orlando. On behalf of the EBC Florida Bureau, we would like to wish our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, Happy Birthday po! Thank you so much po! We love you po! From the local congregation of St. Albert, District of Edmonton, we'd like to greet our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Happy birthday po! We love you so much po! Tahasang sinabi ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan na walang kwenta ang pagkilala ng mga mambabatas ng Amerika sa Armenian Genocide at isaan niya itong insulto sa mga mamamayan ng kanyang bansa. Sinabi ni Foreign Minister Mevlut Cavusoglu para umano itong ganti ng US House sa mga kasunduang nilagdaan kasama ang Washington at Moscow para paalisin na ang mga Kurdish militia sa Syria. Ayon kay Erdogan, hindi nila kinikilala ang hakbang na ito ng US House of Representatives. Una rito, ipinatawag ng Turkey ang US Ambassador kaugnay ng resolution. Pinabulaanan nito ang akusasyon ng genocide at binigyang diin na kapwa nasawi ang mga Armenian at Turks dahil sa World War I. Oradan Amerikan kamuoyuna da tüm dünyaya sesleniyorum. Bu atılan adımın hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Bunu tanımıyoruz zaten. Sisimulan na sa Biyernes ang Turkish-Russian joint patrols sa Syria. Ito ay matapos sabihin ng Kremlin na umurong na ang mga Syrian Kurdish fighters sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng Ankara at Moscow. Sa kanyang talumpati, sinabi ni President Recep Tayyip Erdogan na sa ilalim ng kasunduan gagawin ang Turkish at Russian joint patrol matapos mag-expire ang deadline. Ipinabatid na rin ng Russian authorities sa Ankara na nasa 34,000 na ang miyembro ng terror group ang umurong na, kasama ang kanilang malalakas na armas mula sa Turkish-Syrian border. Bu kapsamda Cuma günü sahada Ruslarla ortak çalışmaları başlatıyoruz. Yani devriye çalışmaları dediğimiz çalışmayı başlatıyoruz. Nakasalalay ang kapalaran ng punong ministro ng Iraq sa kanyang mga taga-suporta sa parlamento habang tinatalakay ang pagpapatalsik sa kanya dahil sa malawakang protesta na ikinasawi ng 240 na katao. Sumiklab ang kaguluhan sa mga rally sa Kapitolyo ng Iraq ngayong buwan dahil sa mga aligasyon ng katiwalian at kawalan ng trabaho na nagpagalit sa mga mamamayan at nananawagan ng pagbabago. Inantabayanan ng mga demonstrador kung patatalsikin sa pwesto si Prime Minister Adel Abdel Mahdi. Panawagan ng mga parlamento na humarap ang premier sa mga pagtatanong dahil sa espekulasyong naharap ito sa no confidence vote. Naluklok sa kapangyarihan si Abdel Mahdi noong nakalipas na taon. شكرا جزيلا دولة الرئيس. يعني سؤالي أيضا يبقى ضمن إطار الحشد الشعبي. Humarap sa mga kritisismo ng mga mambabata si Boeing Chief Executive Dennis Muilenburg sa pagdinig ukol sa pagbagsak ng dalawang eroplano nito. Napuno ng mga tao ang hearing para marinig ang pangako ng kumpanya hinggil sa kaligtasan habang nakikinig ang mga pamilya ng mga biktima. Sa kanyang unang pagharap sa Kongreso noong Marso, kaagad na humingi ng paumanhin si Muilenburg sa nangyaring pagbagsak ng eroplano. Pero idinipensa ang ginagawa ng Boeing sa development ng nasabing mga aircraft. Dismiyado naman ang mga senador sa pahayag ng opisyal ng Boeing.
We have not blamed the pilots, and I know that's been reported, but that is not our company position, and it never will be. We are responsible for our airplanes. We are responsible, and we own that, regardless of cause. Any accident with one of our airplanes is unacceptable. In order for the MAX to return to service, international regulators... Kinasuhan ng WhatsApp ang Israeli technology firm na NSO Group at inakusahang ginagamit ang Facebook-owned messaging service para magsagawa ng cyber espionage sa mga journalist, human rights activists at iba pa. Sa demandang isinampa sa California Federal Court, sinabing tinangka ng NSO Group na i-infect ang nasa 1,400 na target devices para nakawin ang mahalagang impormasyon sa mga gumagamit ng messaging app. Ayon kay WhatsApp head Will Cathcart, may papel ang kumpanya ng Israel sa cyber attack kahit na pinabubulaanan ang mga paratang. Natipon sa Saudi Arabia ang mataas na finance moguls at political leaders sa kanilang Davos-style investment summit. Nakabaliktaran naman noong nakalipas na taon dahil sa boycott kaugnay ng pagpatay sa kritikong si Jamal Khashoggi. Ayon sa mga organizer, nasa 300 speakers mula sa 30 na mga bansa, kabilang na ang American official at pinuno ng mga global bank at sovereign wealth funds ang dumalo sa 3 araw na Future Investment Initiative na may titulong Davos in the Desert. Sinasabing ang event ay magpapanumbalik sa nabahirang global image ni Crown Prince Mohammed bin Salman nang mapatay ang journalist na si Khashoggi. Iginit ng Tokyo Governor na dapat sa kanilang siyudad isagawa ang Olympic Marathon sa susunod na taon, kahit may planong isagawa ang pantipalak sa Northern Japan. Isa sa matagal nang pinagdidebatihan ng Tokyo officials at International Olympic Committee o IOC ang lokasyon ng marathon at race walking event sa 2020 Summer Games. May nagsasabing dapat itong ilipat sa Sapporo sa northern part ng Japan matapos ang di magandang pangyayari sa Doha, kung saan maraming atleta ang binigyan ng medical attention dahil sa mainit na panahon. Chairman Coates, Vice Chair Gillady, このような提案が出されたことを極めて異例の事態と捉えております。This came as a tremendous shock, to say the truth, to the Tokyo government and our citizens as well. This proposal was made with no explanation at all to the Tokyo government or the Tokyo Metropolitan Assembly until the last moment. At these coordination committee meetings starting from today, I'd like the IOC to give a detailed explanation on the background and reason for this change in plans, which can be understood by the people of Tokyo. Let me clearly state that as the leader of the host city and the representative of the people of Tokyo, it is my wish for the marathon and race walk to be held in Tokyo. Ikinaalaraman ng mga scientists ang Kremlin-backed project para magparami at export ang Gyrfalcons o gears. Anila posible maging daan ito para ipuslit ang mga wild bird. Есть разные способы, конечно, транспортировки, незаконной транспортировки, включая проплату силовых структур,
когда такие создаются коридоры, или там по дипломатическим каналам, которые не проверяются, вывозятся также не только в Россию. At ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod ang Agilang Balita.